Subscribe, like, and share. Pindot na. Ano nga bang luto ang pwede sa leftover na isda, pritong isda? Tara, samahan niyo ako magluto. So, itong ating mga sangkap, leftover na isda, sibuyas, bawang, at kamatis. At syempre, ang itlog. Okay, maghiwa na tayo ng kamatis. Nahiwa ko na yung bawang. Sa kamatis, mas maganda yung hinog na siya para malasa at saka makatas. Batihin na natin ang itlog. Ayan. 3 piraso yung gamit ko kasi ano siya, small size lang siya. Kung large size siya, okay na yung 2. Gigisa na tayo ng bawang and then sibuyas. Pagkatapos ay ang kamatis. Isang kutsa lang mabuti para masarap yung ating paggisa.
sabaw para hindi siya sarap. Hindi pala kayo magdagdag ng sabaw guys ha. Kung gusto nyo ng sabaw.